Alam ko ang pakiramdam kapag sumuko. Gusto ko lang malaman kung anong mangyayari kapag hindi ako sumuko. Ang lahat ng pangarap natin ay matutupad kung mayroon tayong lakas ng loob na ituloy ang mga ito. Mga limitasyon, hindi totoong limitasyon. Ang tanging bagay na pumipigil sa'yo ay sarili mo lang. Ang iyong sariling pananaw sa kung ano ang posible at sa kung ano ang imposible. Ang iyong sariling pamantayan ng kadakilaan na nais mong makamit. Ang iyong pagnanais na magsakripisyo higit sa iyong kompetisyon. Ang iyong paniniwala sa iyong sarili. Lahat nagsisimula sa sarili mo. Alam kong hindi madali ang lahat ng bagay, pero mas mahirap kung wala kang plano sa buhay. Sa palagay mo ba ay makakaya mong lampasan lahat? Kaya mo bang itulak ang sarili mo pataas kahit isang antas? Alam kong kaya mo. Alam mo rin. Alam nating lahat. Kaya gawin mo ang nararapat. Kailangan mo lang magdesisyon. Sa desisyon nakasalalay ang iyong tagumpay. Decide to have greater standards in all areas of your life. Get up. You did not wake up this morning to be mediocre. Believe in yourself. Show your true courage. Show your true heart. You can do this. Tapusin mo. Stop making excuses. Excuses kill your dreams. Excuses are virus. Don't invite excuses into your life. Kick them out. Kung maniniwala ka lang na lahat ay posible, ang lahat ay magiging posible. Markahan mo ang araw na ito, dahil ang araw na ito ay simula ng iyong pagbabago. Say this to yourself right now, that I will no longer accept mediocrity. I will no longer accept a life less than I deserve. I will no longer accept anything less than the greatness that is within me. Today I will make better decisions. Today I will push myself. Today is my day. Paniwalaan mo ang sarili mo. Your belief will change your life. Take responsibility, accountability, and pure hard work. There's nothing more satisfying than making it on your own terms. Ikaw ang dahilan kung bakit nandyan ka sa sitwasyon mo. Everything you are has come to you from your actions. Now it's time for you to take bigger actions, epic actions. Itulak mo pa ang sarili mo palabas sa iyong comfort zone. Huwag kang matakot. This is your playground, and you only get one shot. You only have one life. Make it count. Mamuhay ka sa araw na ito na para bang huling araw mo na ito. Huling tira mo para baguhin ang sarili mo. Ibuhos mo lahat. Buksan mo ang puso mo. Ipakita mo ang kakayahan mo. Push yourself to the absolute limit, and I know you will succeed. Set your craziest goals that people will think it's unrealistic, but you know it's your greatest dreams you have for your life. If you believe it's possible, you can achieve the impossible. All you have to do is to believe in yourself. You can do it. No limits, no boundaries, no doubts. Hindi mo na kailangan ng alarma para magising ka. Your goals wake you up. Your desires wake you up. Your purpose wakes you up. Don't ever believe in limitations. Stop making excuses. Sacrifice now, enjoy later. Push hard now, relax later. Huwag kang makinig sa opinyon ng iba. May sarili kang opinyon. May sarili kang puso. May sarili kang pangarap. Duwag lang ang hindi makakaumpisa. Mahina lang ang hindi nakakalampas. But strong people never quit. Unleash the beast in you.